Okay guys, good morning naman ulit sa ating lahat. At muli na naman tayong nagbabalik dito sa malit nating channel. Ayan, bago pala yung video natin mga guys. Shoutout pala sa mga kababayan nating OFW na nandyan sa US. Lalo na kay Jess 619 or Johnson Bersosa. At kay Sir Leo Digario Bersosa. At kay Sir Bobby Ballesteros. Ayan, Merry Christmas Sir Bobby Ballesteros. Baka naman, joke lang. Baka maniwala ka Sir Bobby ha. Kung maniwala ka, okay lang din para may panghanda sa Christmas. Ayan, shout out din dito sa lahat ng mga taga Bigan City. Ayan, nandito tayo sa Bigan City mga guys. So sa lahat ng mga viewers natin dito, big shout out po sa inyong lahat. At ganoon na rin dyan sa buong Pangasinan. Big shout out po sa inyong lahat. At ayan mga guys, nandito tayo sa may Plaza Salcido. Ayan. Ito yung Plaza Salcido mga guys, no? Ayan. Tapos yan yung ano mga guys, no? Kapitolyo ng Bigan. Ayan. So meron silang giant Christmas tree. Yan yung ano, Kapitolyo ng Bigan City mga guys, no? At papasadahan natin dito sa kabila mga guys, no? Dito sa plaza. Tapos diretso tayo doon sa may Calle Crisologo mga guys. Kaya samahan nyo ako mga guys na mag-ikot. At bago tayo mag-ikot mga guys, no, shout out din pala kay Sir Nino De La Cruz ng 115 Construction at sa buong 115 Construction. Big shout out po sa inyong lahat. At kay Big Boss din dyan sa 115 Construction. Ayan, Merry Christmas po sa iyo boss. Ayan, tara, ikot na tayo. Samahan nyo ko mga guys, tara, let's go. Ayan, welcome Plaza Salcedo. So ayan, sukin natin doon sa taas mga guys. Pagkagabi dito mga guys, mayroon tayong dancing fountain dito. Ayan. At katabi lang dito mga guys yung Bigan City Hall. Ayan. Yan yung Bigan City Hall. Yan, mayroong Jollibee dyan na pwedeng makainan kapag namasyal kayo dito sa Bigan City. At ayun, doon sa likod mga guys, diretso natin yung ano, simbahan ng Bigan City mga guys, no? Tara. Okay guys, at bago tayo dumiretso dyan sa simbahan, tapos papuntang Calle Crisologo, ito, may taga rito na nakilala natin na ano, mga nagsisigandahang dilag. Ayan, at nakikipagkulitan na rin tayo kanina. So, ayan, at isa-isahin natin silang kilalanin mga guys, no? At para magkabukingan na kung sino ang single. Ayan. Sa mga single na viewers natin dyan, no? Ito na. May mga single dito. Posibleng walang single dito. Ayan, good morning po. Good morning, sir.
Ayan. So, dito tayo mag-umpisa. Kay ma'am. Kasi ano, may single daw siya. Tanungin din natin kung single rin siya. Ayan, ma'am. Pangalan po nila, ma'am? Angel po. Ma'am Angel. Bakit Angel? Tapos walang pakpak. Angel pa ba? Angel. Bali sir. Ayan, taga saan si Ma'am Angel? Taga-bigan. Taga Vegan. Ayan. Okay, ma'am, shout out ka sa mga boyfriend nyo. Kung ilan yung boyfriend nyo. Ma'am, shout out ka, ma'am. Shout out po sa Tinder. Sa Tribe po. Ayan. Ilan po ang boyfriend ni ma'am? Isa lang. Isa lang po. Okay. Shout out mo si sir. Wag na po. Wag na. Ayan. Ayan, sir. Kung mapapanood nyo ito, ha. Ayan. Ganyan ka, ano, si ma'am. Kalupit. Hindi kanya sinashout out. Okay, si ma'am. Si ma'am ito. Ma'am, good morning. Morning po sir. Ayan, birthday ni ma'am yata ngayon kasi naka, ano. September 31 po. Okay, happy birthday. Advance. Ayan, pangalan po nila, ma'am? Erica Lorraine Yoro po sir. Oh, Erika. So, ayan, ma'am. Ilan ang boyfriend, ma'am? Gisip na. Okay, ma'am, i-shout out mo na lang yung mga boyfriend mo. Hello po sa inyo. Joker dito si mama. Shout out mo yung mga kakilala niyo, ma'am. Shout out po sa mga kaibigan ko. Ayan, at kaibigan. So, okay, ma'am. Taga saan po si ma'am? Sinait po sir. Sinait. Ayan, susunod lang din dito sa Bigan, di ba? Po, sa Ilocos Norte na po. Ay, oo. Oo po. Sige. Ma'am, thank you ha. Thank you. Okay, ma'am. Good morning. Good morning. Pangalan po nila, ma'am? Leia po. Ma'am Lia Ragasa po. Ragasa. Ilan ang boyfriend? Wala po. Okay, very good. Ito ang gusto ko. Single, ma'am, single. Yes. Katulad ko rin, no? Ay! Okay. Shout out ka sa mga kakilala nyo, ma'am. Shout out. Shout out sa mga friends ko sa Santa Catalina. Taga Santa Catalina po kayo, ma'am. Okay, ma'am. Maraming salamat po. Ma'am, good morning po. Pangalan po ni ma'am? Jelly Ann. Napakaganda ni ma'am. Ayan. Shout out mo mga boyfriend nyo, ma'am. Walang boyfriend din. Okay, very good. Magpapasko tayo na ano, malamig. Ayan. Shout out ka sa mga kaibigan mo na lang, ma'am. Shout out to my friends. Ayan, sa lahat ng mga single, ma'am. Shout out ka sa lahat ng mga single. Hi mga katimsing. Pare-parehas tayo malamig ang Christmas ka mo. Okay, ma'am. Thank you po. Yan, susunod. Ma'am, good morning, ma'am. Huwag nang magpalusot. Huli na. Pangalan ni ma'am? Laika sir. Apelyido? Tumaneng. Single din. Ay, hindi. Single pero with boyfriend. Okay, shout out mo yung boyfriend mo, ma'am. Ay, wag na lang sir. Baka may kapareho. Ilan ang boyfriend, ma'am? Isa lang. Hindi mo napapangalan, ma'am, no? Bahala ka. Taga saan si ma'am? Miramar. Ay, mag-single sir. Saan ba talaga? Mag-single sir. Okay. Shout out mo lahat ng mga taga mag-single. Shout out sa taga-mag-single rin, yes. Okay. Si ma'am ulit. Pangalan po nila, ma'am? Rodalyn po. Jimenez. Jimenez. Wow, yayamanin yung ano, na apelyido. Ito, mayaman siguro to, manglilibre to. Ayan, ilan ang boyfriend, ma'am? Wala po. Okay, single. Okay. Shout out mo lahat ng mga taga Mag-single. taga saan po kayo? Mag-single. Mag-single. Shout out mo mga lahat ng mga single. Wala, ma'am, wala. I-shout out mo na lang ako, yung ano, Chris Perez Vlogs. Ayaw din. Mag-subscribe guys. Okay, thank you. Si ma'am, ito. Ngiti-ngiti ka pa, akala mo. Makakaligtas ka rin, ha? Ma'am, good morning. Good morning. Pangalan po nila, ma'am? Taga saan po si ma'am? Cover 1. Okay. Ilan ang boyfriend? Wala po. Single, ma'am? Single? Totoo? Opo. Walang boyfriend? Wala po. Okay, okay.
Shout out mo yung lahat ng mga single, ma'am. Ay, mga katimsing. Taga saan si ma'am? Kabarwan. Kabaruan. Oh, shout out mo lahat ng mga taga Ay, Kabaruan. mga taga Kabarwan. Okay. Ito sa sunod. Last, si ma'am. Ito, marami siguro to. Nararamdaman ko to, ma'am. Siguro 10. Ano pangalan po nila, ma'am? Kathleen G. Arizabal, sir. Taga saan po? Puro magsingal, sir. Okay, ma'am. Shout out mo lahat ng mga boyfriend niyo po. Sir, I'm single and available. Okay, ma'am. Maraming nagre-react. Ayan. Okay, ma'am. I-shout out mo lahat ng mga single. Shout out sa mga... I'm cutting... Shout out mga cutting single. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. At ayan na mga guys, no, pagkatapos natin nakipagkulitan doon sa mga nagsisikandahang dilag. Ayan, at dito na tayo papunta sa simbahan. Ayan. Ay, ginagawa yata yung simbahan mga guys. Hindi tayo makapasok. Ayan. At ayan, doon tayo galing sa may Plaza Salcedo mga guys, no? Ayan. Dito tayo sa simbahan nila mga guys. Okay mga guys, no? Hindi tayo makakapasok dahil sarado. At under renovation siya mga guys, no? Yan, no? Ginagawa. Kaya doon tayo diretso tayo sa may Calle Crisologo mga guys. At ayan mga guys, no, dito lang sa gilid ng simbahan, ayan, mayroon silang first ever vegan car trunk bazaar. Ayan. At kasalukuyan na ipe-prepare pa lang nila mga guys, no. Okay mga guys, no. Noon pumunta tayo dito. Nandito lahat ng mga kalisa, yung mga kabayo. Meron dito pero ngayon wala. Wala tayong nakita mga guys, no. At papunta na tayo doon sa may Calle Crisologo mga guys, no. At ayan, nandito na tayo sa papuntang Calle Crisologo mga guys, no. Ito na. At ayan, may nakikita na tayong mga kalisa. Then meron silang vegan Plaza Hotel. Ayan. Okay, meron tayong nakikita ng ano mga guys, no. So, mga kalisa. Ayan. Ayan. May pangalan pa siya. Tolome! Sir, good morning! Ang ganda ng pangalan ng kabayo niyo, sir. Tolome. Hi, Tolome! Ang galing, ah. Tumatango pa, oh. Ayan. At ayan na mga guys, no, nandito yung mga kotsero at magtatanong tayo kung paano mag-rides dyan para alam natin, para may idea tayo pagka
tayo po ay makapasyal dito sa bayan ng Bigan City. Ayan si sir. Good morning po sir. Pangalan po ni sir? Francisco. Okay. Sir, may tanong ko lang sir, magkano pala yung rides dyan? 200 per ora. Isang oras, 200 pesos. So napakamura sir no? Bali yung isang sakayan dyan sir, hanggang dito ilang oras ang ikot? Ay, depende sa kung gusto nilang umikot lahat. Ayan, ikutin nila lahat itong bayan ng Bigan. So ayan, pero 200 po ang babayaran na bawat oras. Okay, sir, maraming salamat po. Ayan, at pinaunlakan nyo po yung interview natin, sir. Okay po. Maraming salamat po. At ayan na mga guys, no, tara. Diretso tayo sa may Kalye Crisologo. Ayan. Pagka diretsoin natin yan mga guys, Max. Diretso yan, Kalye Crisologo na yan mga guys. At tara, samahan nyo ako mga guys. Ayan, ito yung Kalye Crisologo mga guys, no. Ito na. Ang palatandaan natin dito, itong Max Restaurant. Ayan, tsaka merong ribulto ni Leona Florentino. Ayan. Ayan, dito na tayo mismo sa may Kalye Crisologo mga guys. At maraming mabibili dito na souvenir. Ayan, at may kalisa. Rides. Hi po! Okay mga guys, kapansin-pansin dito mga building mga guys, no, parang old na siya mga guys, no. Ayan. Ayan mga guys, ito yung Kalye Crisologo. So, dito sa kabila, Kalye General Luna. Papunta doon yung General Luna. Pero dito sa kinatatayuan natin, parte pa rin to ng Kalye Crisologo mga guys, no. Ayan. Nakita ko na yung picture natin.
may nagsulat dito. Ano? Diyan. Tapos. Sa'yo pala ako nakatingin. Ako nakatingin. No, Jay, nakatingin ako dito. Ako. Okay guys, galing na tayo dyan kanina. Yan, sa may mga kalisa. Tapos pumasok tayo doon sa may Kalye Crisologo. Ngayon, bumalik na tayo dito mga guys, no, sa pinanggalingan natin. Yan, doon tayo galing mga guys, no. Ito yung bilihan ng ano mga guys, no. Pasalubong Royal Bibingka. Tongsons. Royal Bibingka. Tara, pasukin natin. Okay guys, nandito na tayo sa loob ng Tongsons Bibingka. Ayan. So, nandito si ma'am. May mag-a-assist dito mga guys, no? Ayan si ma'am. Ma'am, good morning po. Ayan. Pangalan po nila ma'am? Ayan si ma'am. Ma'am Rosalyn. Ayan. Ha? Jocelyn. Ma'am Jocelyn. Ayan, kaparehas niya yung pangalan ng boss ko. Ayan. Ma'am, pwede ako umikot dito ma'am? I-promote ko lang ma'am, no, para alam ng mga viewers natin na may mabibili dito. Sige po. Thank you po. Ayan mga guys, no, si Ma'am Jocelyn. Mabait yan. Ayan. So, iba't iba yung mga mabibili natin dito mga guys. Pagka tayo nagaway dito sa Bigan. Kaya kapag kayo nagaway dito mga guys, dito na kayo sa Tongson Bibingka. Wag na kayo pumunta sa iba. Yan, dito na kayo dumiretso para hindi na kayo mapalayo. Yan. At ito legit yung mga paninda dito mga guys. Hindi naman tayo naninira sa iba pero subok na natin to. So na ako dati dito. Dati na po ako bumibili dito. Yan. Kaya nung ngayon nakabalik na ako mga guys, no, pinasadahan na natin to at ipopromote na rin natin. Sobrang dami yan, no. At dito mga guys, no, pagka papasok kayo dito, yan, hindi kayo maalanganin dito na pumasok kasi hindi sila masungit. Friendly sila dito. I-assist kayo ng maayos. Ayan si ma'am. May kahira silang maganda. Ayan, meron tayong mag-assist na kahira dito. Pangalan po nila ma'am? She. Ha? Ma'am She. Shell? She. She? Ayan si ma'am She. Ayan. Taga saan po si ma'am She? Dito lang po sa Dito lang din po. Okay ma'am, thank you po. Yung ano pala ma'am, may tatanong ko lang po. Ano po yung mga product nyo dito, mga pagkain na maipopromote nyo? Ano po yung special na ano nyo? Bibingka sir. Ito po. Bibingka. So, ayan. Ito yung ano nila mga guys, no? So, ito. Famous po dito sa Buyan. Okay. So, ma'am, ilang piraso yan, ma'am? 16 pieces. 16 pesos. 16 pieces. Nagkakahalaga ng 290. 290. So, mura na. Ayan mga guys, abot kaya, ano? May 8 pieces din naman po sir. Mayroong 8 pieces din. Sa mga budget meal lang, no? Yan, sa mga nagbabudget lang, oh. 8 pieces nasa 150 po. 150. Ayan mga guys. So, ayan, mayroon din pala silang longganisa. Hindi na pala kayo pupunta sa mga guys, no, pagka kailangan nyo ng longganisa sa market ng Bigan. Kasi mayroon na rin sila dito, longganisa. Tapos, mayroon na rin silang bagnet mga guys, no. Ayan, ang bagnet nila yung 1 kilo is 550. Sa 1/2 kilo, 275. Ayan. Hindi na kayo mapapalayo mga guys, hindi na kayo iikot pa. Dahil pag kayo iikot pa, maraming one way dyan, mahuhuli pa kayo.
Ayan, dito na kayo mismo sa may Kalye Crisologo. Makikita nyo kaagad dito sa Thongsons. Ayan. Legit dito mga guys, no? Legit. Hindi ano to. Legit yung mga bilihin dito. Ma'am, maraming salamat po, ma'am. Ayan. Ayan mga guys, no? Diyan tayo galing sa loob. Ayan, Thongsons Royal Bibingka. Ayan. Madali lang hanapin mga guys, no? Okay mga guys, at nandito tayo sa may Dr. PG Burgos. Ayan. Katabi lang nito mga guys yung simbahan, no? Nandyan yung simbahan. Tapos nandun yung plaza. Ayan. Napakaganda dito mga guys, oh. Okay guys, at pabalik na tayo sa may Plaza Salcido. Ayan, at sa lahat ng mga viewers natin, no, na nagbabalak na pumasyal dito, ang dadalhin lang po natin dito ay tubig. Tapos pamunas ng pawis natin mga guys, no, dahil dito mga guys, sobrang init. Ito, mainit talaga mga guys. Kasi wala tayong nakikitang lupa dito, panay siminto. Kaya yung singaw ng siminto mga guys, mainit. So yun lang ang dadalhin natin pag tayo napasyal dito. Tubig, tapos pamunas ng pawis. At ayan na mga guys, no, yan ang nakipagkulitan tayo sa kanila niyan kanina. Okay guys, at hanggang dito na naman ulit yung video na naman natin ulit, at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay dito sa maliit nating channel. Ayan, at sa mga hindi pa pala nag-subscribe, ayan, mag-subscribe na kayo mga guys para masuportahan nyo itong maliit nating channel. Ayan, maraming salamat. At sa lahat ng mga sponsor dito sa maliit nating channel, ayan, maraming salamat po. Patuloy lang sa pag-i-sponsor. Ayan.